Maagang tinungo ng ilang lokal na opisyal dito sa Central Luzon ang Laos Group Event Center dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong maulang Miyerkules, September 8 para sa National Convention ng PDP laban QC Faction. Ilan sa namataan ng CLTV News sa registration area ay si City of San Fernando Liga ng mga Barangay President Vilma Caluag. Isa sa mga matunog na pangalan sa listahan ng mga tatakbong mayor ng syudad. Bagamat hindi siya nagpaunlak ng panayam sa harap ng kamera, sinabi ni Caluag na ngayon ang kanyang oath-taking bilang bahagi ng partido na kinabibilangan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Present din sa pagtitipon sina Peñaranda Nueva Ecija Mayor Joselito Joey Ramos at Gapan City Mayor Emeng Pascual. Ayon kay Pascual, umaasa raw ang mga local leaders ng PDP laban dito sa Central Luzon na tuluyan ng matapos ang banggaan ng dalawang paksyon at maayos ang internal nilang gulo. Actually, ang tingin ko solid dahil sa halos lahat ng bayan andito ngayon. At tingin ko nakasuporta naman silang lahat dito sa wing na ito. At once and for all, sana ma-settle yung issue na ito. Kasi para din to para sa Pilipinas din to, para mas maayos natin yung mga sistema. Bilang local leader ng PDP laban, ang mga nabubuksan na argumento ng magkabilang paksyon ay mahirap umanong panghimasukan, lalo na't paniwala niya, internal dispute mula sa leadership ang issue at hindi sa prinsipyo. No comment naman daw si Pascual kaugnay ng karakter ng kanilang party chair na si Pangulong Rodrigo Duterte. Ang problema sa PDP laban, yung mga high official dito, ito internal problem nila ito sa loob eh. At dito naman makikita naman kung kanino nakasuporta yung karamihan ng mga miyembro ng PDP laban. Pagdating naman dun sa pag-ugali ng Pangulo, alam mo, di kanya-kanya tayong ugali at komento sa lahat ng bagay eh. Kaya no comment na lang ako dun. Samantala, kumpiyansa naman si DILG Undersecretary Jonathan Malaya na bahagi rin ng PDP laban na kanilang nababantayan ng maayos ang mga kapartido sa lokal na bahagi ng voting delegation sa kabila ng dalawang paksyon sa kanilang partido. Nga lamang, hindi niya matukoy kung sino sa mga ito ang balingbing. May question as to kung nasaan yung mga members, di ba? At may question as to nasaan yung mga members, nasaan yung mga officers, sino ang legitimate. So inaalam talaga namin kung who is with us and who is not with us. Pero natukoy nyo na sino yung balingbing. Nauna nang sinabi sa CLTV News Team ni PDP Laban Secretary General Attorney Melvin Matibag na nasa 179 ang voting delegation ng PDP Laban. Sila ang pipili ng magiging kandidato ng partido mula sa pagkampangulo hanggang sa Senado. Ayon kay Matibag, lahat naman umano ng mga ito ay solid sa tambalang Senator Bongo bilang presidente at Pangulong Rodrigo Duterte bilang vice-presidente. Paulo G. Santos, CLTV News.